Sunugin ang mangkukulam! Sunugin ang mangkukulam! Sunugin ang mangkukulam! Pakiusap! Palayain niyo ako! Alam ko kung paano palakihin ang inyong patutoy! Palayain ang mangkukulam! Palayain ang mangkukulam! Kung mahal nyo mga lolo nyo, tulungan nyo naman si lolo. Help us subscribe para marami pang joke ipapalabas. Mga anak, namasol ko karon para na ako ikasubad sa tinangkong unya. Kapapasok lang ng balita yung manghihingi ng pamasko, papatawan daw ng tax, kasama na rin yung mga ngarulin. Pati yung mga badyao nang hihingi sa kalsada, papatawan na rin ng tax. Pati yung nanlilimos, papatawan na rin ng tax.